Welcome back again mga idol dito sa BJM Backyard TV. So bago nga tayo magsimula, shoutout muna tayo mga idol. So eto, merong mga nag-comment na nagpapa-shoutout po sa ating vlog. So eto, shoutout kay Sir Coco Martin. Shoutout from Iceland. Maraming salamat sa panonood, sir. Shoutout din kay Sir Delpin Lodel. Shoutout po, sir. Eto, shoutout from Germany. Shoutout Ma'am Daisy De Los Santos. Maraming salamat po sa panonood nyo. At eto, shoutout Sir Erwin Gambito. Maraming salamat po. Meron pa mga idol. Eto, shoutout kay Sir Rex Aguila Andal. Shoutout po sa iyo, sir. Then shoutout naman po kay Pobus Baon. Shoutout po sa iyo. From Balayan, Batangas daw. So malapit lang dito 'yon. Shoutout din po kay Sir Paul Benedict Velasco from Ilocos Sur po mga idol. So nagpapasalamat nga pala ako sa mga nanonood sa atin. Shoutout sa mga taga-Kalatagan, taga-Tuwi, taga-Balayan, at syempre taga-Nasugbu. At sa mga taga-Norte po sa Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Ilocos Norte, Tarlac. Maraming salamat po sa lubos niyong panonood dito sa ating channel. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So, eto nga mga idol, today's video, pag-uusapan natin yung kambing natin na nagkaroon nga po ng cyst na na-operahan nga natin mga idol. Tapos, ngayon medyo natutuyo na naman na yung sugat niya. So, papakita ko sa inyo kung paano tayo magbigay ng wound spray or quick heal na napakadali naman pong i-apply. Then, meron din tayong na-obserbahan mga idol sa isa sa mga alaga natin na yung bandang hita niya sa may pigi, meron pala siyang sugat. Di natin alam kung saan nanggaling yon. O baka natusok siguro siya ng stick ng ipil. Hindi natin alam. Kasi napansin ko, meron pala siyang sugat sa may bandang hita niya, sa may pigi. So ngayon, bibigyan din natin siya ng wound spray na sa ganun, mabilis matuyo. At the same time, hindi na rin po ma-infection. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So, eto nga mga idol, biglang lakas yung ulan ngayon dito, ngayong hapon. So, kaninang umaga, grabe yung init. Tapos, eto, biglang lakas yung ulan. So, talagang nakakagulat po yung panahon. Dahil nga, summer na, sobrang init na, tapos bigla pang uulan sa hapon. Ayun yung tinatawag na nakakapeste sa mga manok. Kasi, mainit yung panahon, maalikabok, tapos biglang uulan, sisingaw yung lupa. Kaya nakakapeste mga idol. So, eto, nagpapakain na nga tayo mga idol ng ating mga alaga. So ngayon, medyo basa yung mga pinakain nating ipil, kaya yung iba nating mga alaga, yan basang-basa yung ulo. Dahil nga, habang nakain sila, nababasa din po sila, gawa basa po yung kanilang kinakain. So no choice rin tayo, kasi nga, umulan, hindi natin natakpan yung mga kumpay natin dito sa labas. Kaya kinakailangan palagyan pa natin ng bubong. Ito nga ang kabila, yung mga lagay ng kumpay. So yan kain sila ng kain mga idol, at talagang magpuputo ka na naman sa laki. So eto, ready na nga yung ating kulungan para sa darating nating imported na dalawa. So isang imported red at isang imported na traditional. Yan ready na mga idol, at talagang excited na nga tayo na makuha sila at maalagaan. So eto, marami-rami nga tayo ngayon pinakain sa kanila. So bukas, mag-iipon ulit tayo ng mga maraming kumpay, kasi nga meron tayong parating na dalawang imported. So kailangan natin suportahin yon ng magagandang pagkain, dahil nga malalakas kumain yung mga yon mga idol. So etong mga ating alaga ay halos hindi nga pumapayat, dahil nga po pinapasawaan na rin natin ng pagkain, sa ganon hindi nila mapabayaan yung katawan nila. Yan inalpasan natin. Ito nga itong isa nating inihin na full blood, inalpasan ko muna. So yan, halos nakapanganak pa lang ng isa yan. Kita nyo naman yung katawan. 2 months pa lang yan, may isang pa mga idol. Sana nga talab na, kasi hindi naman siya nagpaulit. Pero pagka 3 months kasi, doon pa lang natin malalaman, kasi minsan pag 3 months nasangkal na yung dede. Pero siya hindi pa naman sangkal yung dede niya, at hindi pa nga natin nasusure na buntis na talaga to. Pero 2 months na yan, may isang pa mga idol ni Rocco. Kita nyo naman
halos naglalakihan talaga yung mga tiyan. So katatapos nga lang din nila uminom ng tubig mga idol, at marami-rami din silang nainom mga idol, kaya yan, no, medyo malaki po yung tiyan nila mga idol. So yun yung maganda, kahit paano napapalakad natin yung mga alaga natin, ilalabas natin sa kulungan nila. Pero ang kahalagahan naman na nakakulong, nakakaiwas sila na makakain ng kung ano-ano, kasi pag free-range medyo delikado, minsan nakakain ng plastic, kaya nabobloat. Kaya mas maganda yung nakakulong mga idol, kasi piling-pili yung ipapakain natin. Kita nyo naman, no, napakalusog nito, at sana makapagpalabas nga tayo dito ng mga red dowling na paanak ni Rocco, kasi majority sa nasampahan ni Rocco na traditional halos naglalabas sa mga talagang red bower kalahari na napakaganda mga idol. So eto yung isa, eto nakasampa naman dito si Rico, yung anak ni Rocco mga idol. So yan, no, eto dumalaga to, unang pag-aanak niya kung sakali. So 2 months pa lang din tong may isang pa mga idol, hindi pa naman nasangkal yung dede. Kita nyo naman yun, no, maliit pa mga idol. At sana nga, feeling ko kasi talab na to, kasi ang ganda ng iginanda ng katawan niya. Pero 2 months pa nga lang din may isang pa, kaya hindi pa tayo nakasigurado. Yan, no, hindi pa rin nalaki yung dede niya, at wala pa tayong kasiguraduhan kung buntis na talaga to mga idol. So sana talab na, pero feeling ko mga 70% okay na to, dahil hindi na nga to nagpaulit mga idol. Kita nyo naman, ang laki ng tiyan niya. So medyo busog lang yan, uminom kasi ng tubig, medyo marami-rami din na inom na tubig, kaya ganyan. Pero mamaya kakain ng kumpay, kaya mas lalaki pa yung tiyan yan mga idol. Baka nga possible na buntis na rin to. Kasi kita nyo naman, iba yung ginanda ng katawan nila, at talagang healthy mga idol kung pagmamasan po natin. So yan yung ating pinaproject sa bawat mga alaga natin, na mapanatili nating healthy sila. Kita nyo naman, itong triplets, ang bibilis lumaki mga idol, at talagang wala na rin pong tigil ng kakakain. So yan sila, ang sarap tingnan na healthy yung mga alaga natin, dahil nga nakakawala po ng stress. So etong inahin na to, kahit 3 yung anak, hindi na mamayat. Kita nyo naman, ang ganda pa ng katawan. May possible na susunod na anak niyan, 3 pa rin yung ianak niyan mga idol. Yan, no, nagagaruhan. At etong isang ito, mukhang may future, mukhang mahilig to mga idol, at talagang nangungulit nga po na makasampa dito sa kapatid niya. Pero hindi pa naman niya nakakabuntes dahil bata pa. Yan, no, yun, shoot, napakagaslaw mga idol. So eto yung isa nating inahin, may sugat, hindi natin malayan. Siguro natusok to sa ipil o sa mga stick ng ibang kumpay, kasi napansin ko na nagkasugat siya sa likod, hindi natin namalayan. Baka nga natusok lang to sa mga stick ng ipil. Pero ang gagawin natin dyan mga idol, spray agad natin ang Quick Heal or Combinix para hindi langawin, at the same time para rin po matuyo agad at hindi po lumala yung sugat. So eto mga idol, kunin natin etong Quick Heal natin at etong ang Combinix na wound spray, kasi isprayan natin yung ating inahin na inoperahan noong nakaraang araw. Inopera natin yung cyst niya, napalabas na natin lahat, nalinis natin lahat ng mga bacteria na nasa loob ng sugat niya. So I hope na successful nga yung ating operation, dahil nakita ko naman na ang ganda ng pagkaka-opera natin mga idol. So natanggal natin lahat ng bacteria na nandun nga sa sugat niya. So eto, papasukin na natin mga idol, dahil nga wala akong tagahawak. Ako yung mismong hahawak sa kambing, ako din yung mag-i-spray sa sugat. So medyo maligalig to, dahil nga nakikiliti siya siguro, or nangangati yung sugat pag ini-sprayan ko nga ng wound spray. So yan, kita nyo yung bakas ng Quick Heal, violet pa yung balahibo. Yan, nung in-sprayan ko, medyo nanginginig yung balahibo niya, at talagang parang medyo makati siguro sa sugat, o kaya medyo masakit. So yan, napakakulit at walang tigil mga idol ang kagagalaw. Hindi ko agad ma-spray ng ayos, dahil nga medyo malikot mga idol. So eto is going 2 months na may sampa. Parang talab na rin, kasi hindi na nga nagpaulit mga idol, pero wala pa tayong kasiguraduhan kung talagang buntis na po siya mga idol. Then eto naman mga idol, yung ating isang inahin na napansin natin na nagkasugat nga sa may bandang hita niya sa likod. So located yung sugat niya doon malapit sa pigi. So hindi na natin ito papalagpasin at hindi na natin papalalain, kasi pag napansin natin na may nararamdaman na yung kambing natin o may sugat na, hindi na natin nga pinapatagal, ginagamot agad natin, ina-actionan agad natin, kasi yun yung importante, yung magamot agad natin at ma-prevent agad natin yung mga pwedeng mangyari sa mga alaga natin na talagang napakahirap pagka namatayan tayo. Kaya ang ginagawa nga natin, pine-prevent agad natin yung mga dapat mangyari. So kahit simpleng sugat lang to, kinakailangan hindi na natin to palalain at gagamutin natin. So eto, sprayan ko lang ng
quick heal na sa ganon mabilis matuyo yung sugat at the same time hindi po langawin. A few moments later. So mga idol, so bukas nga pala, possible po na may deliver na nga yung ating imported. So talagang napakasaya natin, excited na nga po tayo mga idol na makuha nga po yung ating imported na yon. So isang imported red at isang imported traditional from Australia po sila mga idol with pedigree papers. So makukuha natin yung isa kay Sir Rizzo Farm. Shoutout sa iyo sir, maraming salamat dahil pinagbigyan mo ako na makuha nga yung imported red na yon. Then shoutout din po kay Sir Otto Obrador na napakabait. So pinagbigyan mo ako na magkaroon ng linyada ng mga alaga mo. So yung linyada ng kambing niya, 500k lines, nasikat na sikat din mga idol dahil nga sa mga build up ng katawan. Napakaganda at talagang napakikisig mga idol. At talagang mga halimaw sa laki. So bukas, possible, baka i-update ko kayo tungkol nga doon sa imported natin na parating po dito sa ating lugar. So bukas i-update ko kayo mga idol pag nakarating na dito sa atin yung ating hinihintay. So maraming salamat sa panonood nyo. God bless.